guys! It's me again, Glenda. Welcome to my channel. For today's vlog, may isi-share po ako. I want to share to you the biggest collection I ever have. Biggest collection? I don't think so. So keep on watching. See you later! Ito na po, gusto ko na po ipapakita sa inyo. First of that, na bago ko po ipakita sa inyo, don't forget to like and pakisubscribe na din na yung channel ko. At pasensyahan na nyo sa look ko, kagagaling ko lang sa work at hindi na ako nagpaganda pa. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga one of my biggest rare collection ever. So, ito pong nasa lamisa ko po ay isang rare na pattern ng Royal Albert at saka hindi na siya nagkasya. So, ang ginawa ko po, flex ko lang siya, nilagay ko lahat, almost of my collection, pero good for 6 lang po. Pero ito po is good for 12 setting full dinner service. So, ito po ay excited na akong i-share sa inyo kung ano po ang nandito sa lamesa ko. Halika na, tara na! Ito na po yung pinaka-biggest kong collection ever. So, gusto ko po lang i-share sa inyo ito. At gusto ko po siyang isa-isahin sanang i-explain sa inyo. Kaso nga, baka hahaba na naman ang ating video. So, itutour ko kayo paikot at one by one na maikot natin is i-explain ko sa inyo kung anong pattern siya, kung anong klase siyang soup bowl, plate, etc. etc. So ito mga ating, I decided to buy a wooden tulips na gusto ko kasi may lagyan na siya ng bulaklak sa gitna. Actually, I don't have big space of the table, so I decided na ilagay ko po siya sa teapot at sa coffee pot na lang. So this tulips is a wooden and it won't break. So yan po siya. So napakaganda niya at napaka high quality po siya. So ito na po, itutur ko na po kayo sa aking set. Ito po ay butter dish na napaka-rare. At ang nagustuhan ko sa kanya po is yung handle niya na para siyang heart. So, and is very, very mint condition. Na isa po itong vintage na I really love because it is super rare na butter dish. So, ilalagay niyo yung butter dyan. At that is first quality lahat. So, yan po. Ito pong nasa lamesa natin is isa po siyang nalchad and sugar bowl. Meron po tayong maliit na, anong tawag ba dito? Oval dish, nilalagyan po talaga siya. Actually, magagamit nyo ito. Pwede nyo lagyan ng mga dessert, something, or kayo na pong bahala kung anong ilalagay nyo. So, may dalawa tayong sizes, isang small at saka, I think this is large. I don't know. Baka isang small at medium kasi mas malaki siya konti. So, yan po sila. Actually, meron pa siyang kasamang sugar bowl kaso nasa loob, kaso lang sira. So, hindi ko sinama siya dito. So, ito po siyang pwede niyong lagyan ng bonbon dish o ano bang tawag dito. So, napaka-rare po siya. I love the color and the details nito. Green, gold, tapos may pagka-mustard,
all the colors is in here. So this is the first quality. So as you can see, yan po siya. Makikita nyo po na basta Bone China, England, made in England. So before you buy something, kailangan niyo mag-research muna bago kayo pumili kung talagang gusto niyo itong mag-collect ng mga ganito. Kasi hindi po biro itong mag-collect ng ganito, magastos. Kaya meron tayong dapat na unahin na ninyo muna bago tayo mag-collect ng kailangan nating collect. So ito po yung soup bowl. May dalawang klase tayong soup bowl. Ito po ay pwede nyong lagyan ng napakarami kasi malaki siya. So yan po siya. Again, first quality in mint condition. Tapos meron po tayong tinatawag po nito is breakfast plate. Meron akong side plate kasi nandun sa hindi ko na sinama. So yung tinatawag po dito ay breakfast plate. Tapos meron tayong dinner plate. Ayan, napakalaking dinner plate po siya. I guess nasa 26 cm. So, tingnan ninyo. Oh my God, napakaganda. Tapos, meron tayong Cultery na isa po siyang Solingen. Solingen is from made in Germany, SBSS. So, napakagandang gold. Plated po siya. At napakagandang po yan. Napakagandang Cultery. At napakagandang brand. Sikat po yan sa Germany. Okay. This is it. Okay. So, meron po tayong crystal glass na wine glass. At napakaganda po niya. Napakalaki. Napakalaki. Kita ninyo. Yung kagandahan ng wine glass. Oh my God. O, diba? So, yan po siya. Meron tayong 6. Actually, meron akong 12 kasi 12 settings nga ito. So, hindi nga kasya sa ating lamesa. Ginawa ko lang siyang 6. Okay. Ito po yung isang soup bowl. Ang tawag po dito ay soup with lid. So, may tie nga po siya. Kasi hahawakan mo yan. Pwede mo itong gawing sa umaga ko. Na sabaw sa maliit na sabaw. Gusto nyo? Social. Diba? Lagyan yung sampurado. So, ang ganda niya. Napakaganda. At ang gold intact talaga niya. As you can see, napakaganda. So, yan po siya. Yan. Meron din tayong tureen. Tawag po natin ito ay vegetable tureen. So, I don't know exactly kung anong size niya. But, napakaganda niya. Meron po tayong dalawa nito. Maganda po talaga sa 12 settings kasi kabilaan. So, para siyang tingnan niyo yung gold niya. Napakalinis. At yan po. Napakalinis niya. Grabe. So, excited. At ano niya. Napakaganda. Grabe. So, yung handle niya, gold na gold. Sa another side naman, meron tayong demitache na cup. So, hindi ko sinali yung side plate pala. Nakalimutan ko. So, kasi medyo, na dito, ang tawag dito, punong-puno na, hindi ko na kaya ng kung saan ko siya ilalagay. So, yan na lang po. So, meron tayong demitache na cup. Yan po siya. Again, first quality. Napakaganda. Napakabongga. Amazing. O, diba? Napaka-rare po nito. So, yan po siya. Meron pa akong 6 dyan. Yung 6, yung iba po nasa loob. So, ipiplex ko na lang pagkatapos nito. So, meron po tayong another bowl. I'm not exactly know the name of this bowl, but pwede ninyong lagyan ng kahit bread, etc. Or pagkain, pwede rin anything else
Meron naman tayo ditong sandwich plate. O, diba? Napakaganda. Grabe talaga. Grabe. So, sandwich plate. Malaki yan. So, in the other side, iikot tayo ha. Kasi hindi na ako hindi ako makalabas kasi ito pala yung teapot natin. Yan, teapot. Ang teapot natin ay nilagyan ko po ng as you can see, bulaklak na wooden tulips kasi mas gusto ko yung may makulay sa ating lamesa. So I decided na ilagay ko siya sa loob, pero yung takip niya ay nasa gilid. Nilagay ko sa gilid. Again, napakagandang small teapot po ito, hindi po siya medium or large. Small teapot. Napakagandang angle niya at meron po tayong egg holder na nasa tabi. I-flex ko lang sa inyo, babalik tayo dito para makita ninyo. I-flex ko lang sa inyo ito. Napakagandang egg holder. O diba? Sino bang mahilig sa umaga? Sino ba mahilig sa umaga mag-itlog? Yung pinapakalo ang itlog, yung malambot pa nasa loob. O diba? Ito yung maganda. Ito mo yung magandang breakfast, pang breakfast ninyo. O kaso, hindi po ako sure na lahat po gumagamit ng ganito. Actually, para sa akin po, nakakatakot po gamitin ito kapag pang sarili ko lang. So, in the meantime, gamitin din nyo paminsan-minsan para hindi naman masayang yung mga collection nyo. O, diba? So, yan po yung egg holder. Meron po akong I think 10 pieces lang. Hindi siya kompleto yung egg holder. So, again, meron tayong this side, another tureen. Yung tureen natin. Kasi doon sa kabila, may iba naman. So, andun. So, dito. Again, dito sa kabilang side, hindi ko na po siya nilagyan ng mga abubot dahil marami na akong liligpitin. So, ito po ang pinaka-original na cake tier na handle talaga. Makikita ninyo, ito yung pinaka-original na handle ng cake tier ng Royal Albert. Kasi karamihan na nakikita ninyo ngayon sa mga online board, meron talagang ginagawa na. Although, hindi naman siya masama kasi may nabibili tayong finishing fit na ganito. Tapos, kayo na lang magbukas. O, diba? Basta meron lang kayong plate at kompleto. Before ninyo pong gagawin yung mga ganyan, manood muna kayo ng video kung paano niyo gagawin. Kasi kung basta-basta lang kayo magbubutas niyan, magka-crack yung porcelain niya, masasayang po yung plate ninyo. So, before nagagawin, please remember, mag-research muna kayo bago ninyo gawin. So, ito po, napakaganda. Oh my God. I love it. So, yan po. Hahaba itong video natin. So, yan. Dito naman tayo sa kabilang side. Dito na po ako sa kabilang side. Meron po tayong malaking bowl na pwede nyong lagyan ng prutas. Malaki po siya. Actually, dalawa ito. So, kabilaan na naman. So, prutas, kahit anong ulam, etc. Pero, ang napakaganda talaga itong Chelsea bird ay yung nakaka-attract sa kanya, yung ibon. Yung ibon na iba-ibang kulay. Napakaganda. Oh my God. Kung gusto ninyong mag-collect na kayo ngayon. Huwag ninyong sayangin. Baka maubusan kayo. At baka magmahal lalo. So, yan po siya. Tapos, sa gilid niya, may mga halaman, prutas. O, diba? Napakagandang pattern. So, yan po. Tapos, dito naman, meron po akong cake plate. Cake plate. Maliit na cake plate lang po siya. Pero, okay na siya. So, maghahanap tayo ng extra na mas malaki. So, next time, kukumplitohin natin yan. So, yan po siya. At, dito naman sa kabilang side, ito pong placemat ko is
made in the Philippines. Alam mo yun, nabibili niyo ito sa souvenirs store sa atin. Yung parang copies siya. Napakaganda. Actually, I love this because it's simple. Simple lang siya. Hindi na natin kailangan bumili ng bonggang-bongga kasi marami namang mga placemat na pwede nating kahit simple lang, na-attract din ang ibang yung mga tao. O, diba? So, made in the Philippines yung placemat. O, diba? Bongga. So, in the other side, meron po tayong coffee pot. Yung coffee pot po is large size. At saka po, yung nilagyan ko ulit ng tulips. Yung tulips po is large size din. Kasi nga po, malaki yung coffee pot natin. So, ganyan po. Napaka-highly recommended ko yan sa inyo yung tulips natin. Napakaganda talaga niya as in. So, in the other side, meron po tayong pwede nyo yung lagyan ng tuyo, suka, etc. At dito naman, pwede nyo yung lagyan ng tea sack. So, yan po. Meron po tayong gravy bowl. Nag-iisa lang po siya. At, wala na po ako makita ng ganyan. So, medyo mahal siya ngayon. So, magtitiis muna tayo ng ganyan. So, meron po tayong oval dish na meat platter. Ang tawag po dyan. May dalawa ako. Actually, dalawa yan. Yung isa na sa loob. So, hindi nga kasya. So, yan ulit. So, meron tayong egg holder ulit dito. At dito naman sa kabilang side is meron po tayong normal cups, mas malaki. Mas malaki siya. So, ang normal cups po ay partner po ito sa teapot. Remember, ang normal cups is partner sa teapot. Tapos, yung demitasse po, yung maliit, is partner sa coffee pot. Remember that. So, yan po sila. I hope you like this video na flex ko sa inyo. Sana magustuhan niyo itong video ko. Again, this is Royal Albert Celsey bird, produced is 1940 to 1981 na ginawa at love this pattern so much. So, thank you for always supporting me, and God bless. See you in the next vlog. And please don't forget to like and subscribe my channel and comment down below what you think of this collection, and enjoy watching. See you in the next vlog. Babush!